So what's up, YouTube? Today we are here at Yorkville, Ice cream na ta. and actually it is TIFF in Toronto. Okay, spell TIFF. TIFF. What is TIFF? TIFF. Oh, TIFF. It's Toronto Film Festival. But before that, ato ipakita nila kay ari mi diri mag-stargazing Toronto international TIFF. TIFF. Toronto International Film Festival. Hapit manggay nakaluwas. Hapit nakalimot. Film Festival. So kani siya mao ni siya ang hotel ba sa pakita nilang hotel. This is the this area is like high-end neighborhood here in downtown Toronto. There's like a lot of restaurants around here, and this is the Hazelton Hotel. So ari diri magstay si Justin Bieber. Oh, diha. Ano siya ang ganyan lang Diba? Hi. And then yeah, as you can see, there's a lot of people right now. It's because they are hunting for celebrities here too. Sa TIFF. So, kani siya naan siyang celebrity. Uy, kani siya Angelina Kuno. Siya di abs. Angelina Abilia. Mapasilwot ako. Ha? Pasilwot. Joanna. Oh. So where are we? Abi naan lagi kag Angelina. Dili Angelina na hinuon. Gingnan siya. Pika pa Angelina. Angelina Pais. So, look at guys, there's all restaurants around here. It's one of the hottest spots in downtown Toronto. So, we love hanging out here. It's because like very nakaka-inspire dito kasi ang Bitaw, dami mo lively. makikitang mga mayayaman. This is a haven for like kahit na for pobre like- tayo, parang feel mo, Oh. masarap ang buhay. oh, di ba? Kahit walang pera. Oh, Farah, si Angelina. So, kahit walang Kahit walang So, these pera. are one of the busiest restaurants here. So, it's Friday, so TGIF. So, people are coming out today. TGIF. And what I love this area, Yeah, alleyway. this little alleyway, it reminds me of like Europe. This is so Oh, European. Yeah, this street is very European Yeah. street. So, It's like mini Europe. you can see a lot of like this is like Very high-end this is very restaurant and I would say high-end- this is like a secluded area in downtown, but if you ever discover this area, this is the perfect spot for you if you're looking One of the for spot. if you're looking You come for here in Toronto. a high-end dinner High-end store. and high-end shopping. This is more of a rodeo drive in LA. yeah, because this is Yorkville. Oh, diba? So, So- this in LA is rodeo. Oh, What fun rodeo. wapang- So, siya ka na rodeo, na siya ka ng kabayo. Oh, mag-shopping ka dito, masakay ka kabayo. Rodeo. Rodeo man. Kabayo. Diha. Oh, masakay ka kabayo. Tinuod siya na, ano rodeo man. Di ba ang rodeo, kabayo man na. Mao gani. Oh. Oh. Naaday kabayo. Dingan lang dito. rodeo street, uy. Aw. Ang angan sa street kay rodeo. Oh, but before that, we gonna go get Look, ice cream. an ice cream. So we're craving for ice This cream. is my favorite ice cream spot in Yorkville. Guys, pinipilahan talaga yung ice cream dito. This is our favorite, you know, we Kayla, and our friend. This is our favorite spot for ice cream. Charot! So it's amazing kasi walang tao ngayon, magyan nakakaano. Kasi nga lumalamig na, 'di ba? Tingnan mo guys, so nakaano na kami. Nakabukot na kami kasi lumalamig na dito sa Toronto. Sugod, direct na to. Gusto mong flavor Chocolate. Dark chocolate or gusto mo ng Mocha. I want half mocha and half chocolate. Hi. half mocha? Yeah. Half mocha and half half mocha and half sa man. Hi, can I get the Waffle cone. Yeah. And then I'm getting the what is it? Oh my god, there's a lot of flavors to choose from. I'm confused. Okay. Yeah, Tagalog. Tagalog po? Oh, she's- Ay, say hi kabayan. You're in my vlog. You're okay in the vlog. So, that one there. Yes. Yeah. One of the best ice cream May kabayan spot pala here. tayo dito. At saka pwede i-half, miss. I-half ko itong maple walnut.
Ako half sa no. Maple walnut. May ha? O, Unsay ngan? ikaw ang should i-pronounce Ikaw sa una. Maple Yo, maple, walnut. walnut. Natawa siya. Very easy man na. Ay, dalawa ang gusto kong flavor today. O, ano flavor mo ngayon? Gusto ko ng ng yung maple. Muntik na ma-mispronounce. Muntik na ma-mispronounce. Seryoso tayo ngayon kasi Sa kakain mo talaga, sige mo. gusto ko ng maple walnut. Nakuha na niya. Fine. Number Nakuha. 2. Sa sobrang imot kanina, maple. I have half din sa akin. Nagiging One maple. scoop lang pero I have half. No? Okay, kasi Oo. masyadong marami. Walang tao ngayon, no? Malamig. Bakit dapat at ang dami, makalay na ang hirap pumasok dito. Meron kayo na cheese yung Tignan mo yung nila guys. Meron din silang parang ano kaya no? At ito yung mga iba't ibang daming variation ng flavor nila. Kaya ang ganda dito. Talagang pinipilahan dito guys. Pinipilahan yung ice cream. Tingnan mo ang daming variation ng flavors. Diba? Yan. So, sino yung mga Thank you. gustong magkano na bayaran namin? It's $14 Dalawang ice cream. for the Dalawang 2 scoop. ice cream. Ito. Sulit. Thank you. Pero mas Cheers, masarap sa atin Kayla. yung nasa ano lang. Kayla, Oo. cheers. Cheers, guys. Ice cream salad. Bye, kabayan. Ano yung pangalan? Saan? Hello there. You want some ice cream? Oh my God, I'm so cute. Saan na siya? Ha? Kasi is nga is Isda ako, no. Unsa na siya isda? Gawin mo mang isda ang... Gawin mo mang isda ang iro. Kasi Dahil, kasi na is isa siya kasi isda. Kasi iro. Wapag ay makakaunog po ang ice cream. Ano na ka lang? Hindi mo lang Kadang isda. important ko na bread. Ha? With bread or askan. Kana siya? With bread. With bread na. Kailaan na di ko sweetog iro, day. With bread or askan. So, nandito yung mga shops nila. So, this is like a perfect spot for shopping, dining. And also, so for those who are shoe lovers, I love this is the perfect place It's for my you. favorite store in Yorkville for shoes. Louboutin. Ano lang ta? Kasi nga nani? Louboutin. Should di nang tadosh. Ano lang sa kaya nga no? Hindi, nang mga... Putol lang. Ito na to katong laki. I-demo na mo ang kuan. Kung virgin ka mo kag ice cream, din saon man day. Ha? Virgin mo kag ice cream. Kan, ano ay? Ana. Kung virgin, Hmm. di ana. Di ana di virgin. Ana. Gamay ra ang tila kay virgin man. Ah, ay wa jud tila. Ahoy tila. Kung di na virgin, may guys like, take note ay nga tuon guys ha. So di na virgin, pinana di Wala na kang Balenciaga. Balenciaga. Yan. So ang daming mga exotic cars dito guys. Sa gabi, Mm. paligsahan sila. Lalo na pag weekend. Talagang magpaparade yung mga supercars. So nakaka-inspire. So kaya Yeah. gusto ko dito kasi So, na-inspire speaking of- ako. Yan. yeah. Yung mga ganun, di ba? Magmarites kayo ng ng Mm. magaganda. Dito kayo magmarites kasi ang daming matutunan ditong marites dito sa Yorkville. Pero makukunan Ano mo kayo na, niya? Ganyan, nakakakita kayo ng magandang sasakyan. mag-ipon kayo para Na magmarites ka, ano kayong ano? Ano Mm. kayang trabaho niyan? Siguro ano yan? Magkano Charot. magkano kaya yun? Ganun. Magkano kayong net worth Kasi niya? pag maraman mo yung yung presyo, magtrabaho ka na magtrabaho everyday day. Kasi na-inspire ka, di ba? Mm. So parang may ano ka, Magmarites parang kayo dito. parang you will set a Mm. goal. Mm. Di ba? So ano pa, So, marami pang imarites dito. Yung Mm. pagkain. Alamin niyo, ang pinakamasarap na Italian food dito. Ito yung pinakahuling hirit sa summer. So, kaya naglalabasan na yung mga tao dito, guys. Tingnan mo sa likod ko. Yeah.
restaurants. This is Italian restaurant, no? Yeah, all of this. Italian Most of restaurant. this Mostly Italian, here. Mostly. Mostly. The Tapos may whole- ano din dito, may Japanese na ano. Yeah. But mostly it's Italian foods here. Di natin alam, baka mas pata natin sa ano si Jack. Si Jack. Chuck Norris. Jack Norris. Yung maka-Jack. Makatakon lagi ka na. Baka mas pata natin si ano si Zac Efron. Did you know? Kasi nandito siya ngayon sa Toronto Yeah. Si Zac. Si ano, si... Ano pangalan nito? Kaya ka bang ikot na din? Ano ka na? Nakong kita. Ay, kape. Kape na ka? Papa, humanaan niya. So, upo muna kami dito ta enjoy namin yung ice cream namin. Ay, here. So, we're just gonna settle and enjoy our ice cream here. So, in the meantime, guys, In the meantime, sarap chicken ice muna, cream. magbaritis muna kami kasi ang dami. Magmarites ah. So ano ang topic natin dito for Marites? Marites. Yung makukunan natin ng ano, improvement sa life. Yeah, tapos yung ano, yung makakuha tayo ng mga inspiration. Yes, Dapat pwede ganyan yung yan. mga, dapat ganyan yung pagkamarites natin. Ah. Magaya yung ano ng in ngayon, in ng style ng damit, sapatos. Di ba kung vlogger kayo, Tapos Fine ganyan, out. ang ganda ng suot niya, oh. Kaya lang, ano, mas maganda kung ako magsuot niya. Char! ganon. Dapat, isuot nyo. Mm. Huwag niyong kaingitan. Kunan nyo ng ano, inspiration na gawin mo din yun. Hindi yung Okay lang, natural yung mainggit. Kaya yung inggit, then i-achieve mo. Oo, No. kaya yung inggit, i-ano natin, idaan natin sa positive way. Yeah, i-achieve mo din. Mm. Di ba? Para sa ikagaganda ng Ang inggit maging, Buhay. gagawin nating maging inspiration yeah. para ma-achieve din natin. O hindi yung marites mo, tas ganon. Marites mo. Doy, gusto ko yung damit ni ano, Doy. Mm. Isuot natin yun. Hanap tayo. Okay, so kung ang Harap tayo ng ganyan. so kung ang katayuan niyo sa buhay ay katamtaman lang. My God, the so, ice cream, hanap guys, tayo is ng so ano. good, guys. Oh my God. Sarap ng pagkain. Alam ng ano sa ice cream din. Nagkampat na na. So, napasarap yung chika. We just had our coffee. So, iba talaga pag may kachika, di ba? Pag nag-coffee tapos may chikahan. So, ayun. It's dinner time now. Oh, so nice over here. So, ayun. Parang, ano siya, the patio. patio. Tapos, ito yung famous na Japanese restaurant here in Yorkville, Yamato. That's the one right there. Hi. So, and this is also Sassafras. This is also a famous restaurant here in Ang lamig Yorkville. na. Grabe. September, ano kawan? September 6. So, lumalamig na ngayon dito sa Toronto. Kaya nakaano na kami, nakabukot-bukot na ang ano namin, ang peg namin. Wala na, gabi na. Prepare na tayo kasi dinner tayo. Dinner, ikaw magdi-dinner ka pa, no? So, ayun. Meron pa doon yung mga ano ba? Yung ano? Mga alin. Yung Ayan. sarap, no? Oy, dito yung ano natin, yung optometrist. Yes. Oh, where we bought our shades. Our sunglasses. There's also a nice restaurant there. Yeah. Hi, sir. Hi, how are you? Hey, bag. Thank you. Really nice jacket. Have a good night. It's a beautiful night. Yeah. Nice. So that was it. So There's friendly also here, like a guys. sushi in here. Oh, we've been here before. Yeah, that's one of my favorites too. Yeah. I really like their food too. There. So guys, it feels so nice here, no? And our I feel good. optometrist here. I know, the World Eyewear. It's free promotion yun ha. Oh my God, nakakaaliw. Ang sarap ng buhay dito kahit wala kang pera. Basta ano, kasi nakakaano kasi parang, this is the famous para siyang man-made na hill. Papakita natin ito.
man-made na hill. Ito oh, yan. Ano So siya? sarap Bato? mag-chill dito oh. Saan man It's siya? a man-made. Bato or Oh, saan siya? made of kuan siya, made of O stone. siya na siya nga bato, day. So, kat-kat, day. Saan na siya nga bato? Made Oh, of... kat-kat dito. Kay Made pakita na to ha. of stone. Oh, kat-kat. Saan na siya? Made of stone. Ha? Made of so kat-kat ka. Bato ni siya. Pakat-kato na ko Bato made of... Made of stone na, stone. Aw, di ba ka nang... Man-made. Man-made eh. Oh. Bato ni siya made of stone. Oh, makat-kat na siya. So lami diri mag-standby. Kita kas mga tao nag-standby. They're just, you know, it's so nice to chill here. You just walk here all the way up. And then you can see the It's like you're up in panoramic it feels view. like you're in the top of the world. Ha, Yeah, top of this the is very world. accessible because the subway is just right there. Yep, that's the subway right there, guys. And then everywhere is just like surrounded with coffee shops, restaurants, and bars. So it's really nice to check out in this place too. Hey, maumod taon ta. So be Mura man siya careful. day. Mura man siya iglo. Yeah, we're here now. No. So the subway, if you're taking the transit, the subway is just right there. And then, No. yeah, it's the Mura Bay Street. iglo. Yeah, it's. So there you go. Usually So let's take the little alley here. Sa saan na tayo ngayon? Sa ano? So pupunta tayo sa alleyway. Padong na tayo. Tapos sa alleyway may mga shops din. Oh, yan. Uy, dito ako nagrampa. So you can buy shoes Oh, over there. So a little Beautiful. a little boutique. Carrera. Ito siya Carrera. Career. Ang brand, Carrera. Binahog Carrera. Kaso na, di ba na may Carrera nga brand? Carrera. I haven't heard of a Carrera. Yeah, look at this little alley Oh, here. Lamig kayo, no? Yan. There you go. So guys, Kasamoto. This is also our Yeah. favorite bar. Kasamoto. so this is in Yorkville, Kayla. Don't Yes. forget to tell them. Yeah, we are Yorkville. in the It's same part of spot. Yorkville. This is the Wow. part of the neighborhood. I really love So the I would night. really recommend you guys, if you ever come here in Toronto, check out Yorkville area. It's so nice to come out here on In Toronto. weekends Toronto. is the most fun here. The most days that you can chill and have fun. Lamig. So this is it, guys. Parang fiesta. We had fun today. It's Friday night. Thank God it's Friday. It's NCR. also accessible for cars. If you bring a car here, you can just park around here. Parking is everywhere in this area. Yes. So yung, busy na dito, oh. Yeah, Sarap. people are out for dinner. Oo. So, ang sarap. I want to have a drink. What kind of drink? It's getting chilly now. Inumin na ano. It's getting cold. So, manghihios sa mi. We just got here Kahiwan na kaayo. at Rowena's crib. Dami na kayo pangihin, no? So, I'm gonna end my vlog here. Dami kaayo ang kuwan Turn on the